Okay, so ngayon dito naman tayo sa pag-repair. So pag-repair naman tayo dito. So sa pag-repair, kapag like for example, ito ay mahirap na kasi itong na yung may sira pa siya kasi ito nagawa na kasi ito. So assuming na lang, so ganito na lang. So kapag ito pinapagawa, for example, pinapagawa ito, tapos yung dati dito may nabutas na yung ito, like for example ito. Ito may bitak na. So dito siya. Saka yung isa. So ang unang gagawin kapag ito, pag ganon na may nakikita kayong nasusunog, like for example dito. So kung ano yung mga nakikita nyong nasusunog dyan, palitan nyo na lang agad. Tapos ang next na gagawin nyo, tatanggalin nyo ang lahat ng power transistor. So ito, tinanggalan ko na ito ng hinang para madali tayo. Yan. So tatanggalin nyo na lang muna sila dito sa board. I-check nyo na lang yan lahat para makacheck kayo ng bias voltage na walang power transistor. Sa pag-check kasi ng bias voltage, pwedeng wala, pwede rin meron. Pero ang mas pinaka-safe, lalo na kapag sunog, ito, may mga nasunog dito. Ang pinakaunang gagawin nyo dyan, tatanggalin nyo ang lahat ng power transistor, gaya ng ginagawa ko. Yan. Tatanggalin nyo lahat yan. Bakit? Kasi kapag nagpapalit na kayo dito, ng mga nakikita nyo mga na-short or mga sunog na pyesa, tapos nilalagyan nyo na, kinakabitan nyo na ng power transistor, na hindi nyo pa na-check ang bias voltage nya, habang wala siyang power transistor, susunogin niya yung bagong kabit nyo kapag mayroon pa siyang problema sa biasing. So ang pinaka mainam na gagawin, tatanggalin, tapos mag-check ng bias voltage. Okay? So ang bias voltage ay iba yan. Iba ang bias voltage, iba ang reading yan kapag mayroong power transistor at wala. Okay? Kaya kailangan tatanggalin nyo muna siya. Kasi baka pag mayroong problema dito, tapos nagkabit na kayo ng bagong mga transistor, sabog yan. Or sunog na naman yan. So, tatanggalin nyo na lang muna. Ito na, ano na ito? Ano bang? So, tatanggalin na lang muna yung power transistor. Tapos, turn on mo yan. Para makacheck tayo ng bias voltage. Kasi sa pamamagitan nito, malalaman niyo kung mayroon pang problemang piyesa dito dahil sa reading ng bias voltage niya. So, saksak natin. Saksak na, tapos i-turn on. Tumidikit ang fan. Okay, so yan ah, may power na yan. Pwede na tayong magkabit ng pwede na tayong mag-check ng bias voltage habang wala ang mga power transistor. Sisiguraduhin nyo lang dyan sa mga hinang na walang nagka-short ha. Dito ah. Dito sa mga butas na ito, magkadikit yan. Lapit ko. Dyan. Baka kasi sa sobrang lapit nila, pagtanggal nyo sa power transistor ay may magkadikit dyan. So, dapat wala. Okay? So, check natin ang bias voltage nyan. Dapat magkapare-pareho sila ha. At pag may mataas na reading, so meaning may problema yan. So, iba ang reading ng walang power transistor sa meron. Easy. Yan, easy. Ito. Easy yan pag mag-check ng bias voltage. Easy yan. Tapos, side to side, ha? Ito. Yan lang. So, side to side lang. Kailangan kasi nating i-DN.
So lagyan natin ng so baka mag-short ito. Short ito sa metal kasi kailangan nating itulak siya eh. So ayan ah, 0.009. Kanina di ba 0.004? Kita ba? Ayan. 0.008. Careful lang, baka ma-short nyo ang butas. Magkalapit kasi. Ah, 0.008. Tapos sa kabila, next. Ah, 0.009. Ah, 10. May 10 pa siya. 0.009. Minsan maging 10, so okay lang yan. Yan, 0.009 sa ika-apat or last na transistor. 0.008. yan. Okay, so yan ang pinaka-safe na pag check ng biasing. Basta magkapula pareho na sila, 0.009 0.008, so magkalapit lang at hindi masyadong mataas kasi ang iba ay 0.0 mga 30 plus na. Oh, mayroon 40 yung iba, 45 pa yung iba. So masyadong mataas na yung mga biasing na yon. So dapat ang mga voltage biasing ay ganun lang, tapos pare-pareho sila. Oh, walang masyadong mataas, walang masyadong mababa naman. So kailangan ay mag ano lang sila. Mga point lang yung diferensya nila. So okay lang yan. Like for example, 0.008, 0.009, 0.006 or 0.004. So ganyan ang pag-check ng bias voltage habang hindi nyo pa hindi pa kayo sigurado na may ano dito, may mga problema pang pyesa. Oh, kahit pinapalitan niyo na yung mga nakikita yung may problema or sunog, shorted na parts, huwag nyo lang munang nakabitan dito ng power na transistor. check nyo lang muna yung mga bias voltage. So kapag ganyan, nagkapare-pareho na sila. So meaning normal na sila lahat. So pwede nyo nang kabitan ng power transistor. So, pwede na nating i-check ang bias voltage niya na may na mayroon na siyang power transistor. Okay? Yan, so nag-turn on na siya. Okay. Kahit babaliktarin mo 'yan, pareho lang 'yan. Tapos make sure na naidikit mo nang masyado yung test probe mo dyan sa hinang kasi kapag hindi ka makaka-reading ng accurate. So yan oh. 0.004. Yan ang bias voltage niya. Kahit babaliktarin mo yan, ganyan pa rin. Instead na kukuha tayo dito, dito tayo sa mga ibang terminal na lang kukuha kasi hindi ka ano magkadikit. Yan oh, binabaliktad ko. Oh, 0.004 pa rin. Lipat tayo sa ibang terminal. Medyo ano lang to, end to end lang kayo ha. So bali pag magbiasing kayo, makuha kayo ng bias voltage dito sa terminal na to at dito sa kabila. So hindi ko na lang masyadong ilapit ang test probe kasi takaon yan. Kunting dikit lang yan, puputok yan. Okay, so ito at kaya sabi ko sa ito side, wag niyo nang isali yung pin sa gitna. Wag na lang dito na lang sa ito side, babalik ta rin niyo, pare-pareho lang ang reading yan. Okay, so dito tayo sa pangalawang nakita na siguro yan. Ayan. Dito na tayo sa ikalawang power transistor.
So kapag ganito, ilalayo ko na lang yung isang test prop para pag mag-slide, hindi siya tatama sa, hindi siya magkadikit. So dito na lang ako kukuha sa malayo na connection. Ayan o, 0.006. Tapos pagbalik tari natin yan, dito tayo sa malayo na naman. Lalayuan nyo na lang kasi pag magdikit yung dalawang test prob or yung mga pins, tapos balik sa umpisa. Pagbabalik ta rin yan, pare-pareho lang yan. Yan o, 0.006. Balik ta din ha. Dito tayo sa pangatlo. End to end pa rin. 0.004. Okay, so balik ta rin natin. Layo naman tayo kasi delikado ito pag magkadikit. Pero kahit babalik ta rin nyo yan, kunting ano lang, diferensya, okay lang yan. Oo, kahit kanina, 0.006. Ang liit lang naman, point lang naman, ito, 0.006. Ay, nako, kuntik na. Yan, baliktad. 0.008. Okay lang yan. Okay, so ang bias voltage nya ay 0.004, may 0.006, may 0.008. Okay lang yan. Walang problema yung mga point lang naman ng mga diferensya. Okay. Tapos ang i-turn off na muna natin to. So, may isa pa siyang tanong. Ito, relay ito. So, isusulat ko na lang. Ang relay kasi nito, ganyan ang itsura ng relay. Tapos, meron rin yung mga malalaki. May 12 at saka 24. Okay. Kita ba? Yan. So, di ba ganyan yung relay? So, itong klase ng relay nito, ito yung ginagamit dito. Yan o. Ito yon. Wala tong dalawa dito. So ito yung coil side, tapos switch side. Ito, pagka ano sila, magkaharap. Yan. Tigis na sila. Okay. So dito naman, ito yung ginagamit ko, dito yung coil side. Ito yung like for example ito. So ito, punta na to sa speaker na ito. So speaker terminal yan. Tapos ito rin. Mga positive yan. Kasi ground naman ang pares nyan. So ang pares nyan ay ground. Ganyan yan. Ang pares nila, ground, mga ground ang pares nila. So yan, positive yan. Ito dito. So dito nang galing ang output ng amplifier. Mga kadalasan may coil yan. Tapos mayroong coil yan, tapos mayroong ano yan, resistor papuntang ground, at ito may resistor yan, tapos may mylar, punta naman yan sa ground, tapos ito mga 10 ohms, ito 10 ohms ba, parang ganyan, tapos ito rin. So ito yung output ng amplifier. Ganito na lang. Ayan. So, ito yung right or ito yung left output. So, ganyan yan. Pero, itong coil na ito, naka-ready na itong positive. Mayroon itong resistor din dito. Minsan 150, may 220, na depende sa supply kasi yan. Tapos, dapat pagdating dito,
Depende yan sa relay. Kung ang relay ay 12 volts, so meron ding relay sa amplifier na 24 volts. Oh, hindi lang puro 12 yan. May 24 na relay na nasa amplifier. Okay, so dito ang output ng amplifier. Makita nyo yan kasi merong mga coil yung iba. Lalo na yung mga matataas na power ng amplifier, gumagamit yan ng coil. Punta dito. Tapos may itong positive side ng coil ay diretso na ito, galing na ito sa supply. Ang nilalagyan nila ng switching ay itong negative lang. So mayroon pang mga transistor diyan na nakalagay ang mag-switch. Pero ang switching nito kumukuha dito ng output sa amplifier. So kumukuha yan dito. Kumukuha sila. Para pag ganito kasi ang mangyayari niyan. Kapag good ang amplifier, walang problema. So good siya. Nag-send siya ng signal dito sa switching sa driver ng relay side ng coil. Okay, nakuha ba? Mag-send siya ng signal na good siya. So, mag-trigger ang or mag-create ng magnetism, mag-magnetize ang coil dito sa coil side ng relay, higupin niya yung switch dito. Like for example, ganyan yung switch. Magdedikitan sila. Tapos tawid na sa speaker. Bale, ito kasing relay na ito, protector ito sa speaker. Kasi kapag may problema minsan dito sa power amplifier, maghahang siya. Ano? Hindi siya maghahang. Maghaham. Maghaming siya. Pag nakapasok yan doon sa speaker, sunog ang speaker. Kaya naghihintay itong relay ng signal galing sa amplifier circuit section kung okay ba siya. Okay? So, maghihintay ito ng itong switching dito na mga transistor. Kadalasan, ang switching dito ay 6 na transistor, 5 na transistor. So naghihintay yan sa output ng amplifier. Magsisend sila sa kabila naman, magsend naman. Okay kami. So magmagnetize dito ang coil, magclose, hihigupin nila yung metal kaya magdikitan sila. Tawid ang sound sa kabila sa papuntang speaker. Okay? So hindi dito sa coil side na kakabit ang output ng amplifier. Ito. Kundi dito yan. Kadalasan sa gitna yan. Tapos mayroong mga relay na mayroon pa rin dito. Pero wala na. Walang connection. Mayroong relay na ganyan. Maraming paa. Pero hanapin nyo lang dyan kung saan yung coil side, switch side ng... Basta magkano yan. Magkaharap yan. Ganyan. Yan ang itsura nyan. Magkaharap sila. Magkaharap. Tapos itong positive. Ready na yan. Ready na yan. Ang naka-switching, itong negative. Okay, so ito may tanong mga idol. Itong amplifier na ito, nung na, ito, nasunog ito. Ito, may, nung nasunog ito, nagsisend pa rin ng signal yung switching dito. Kasi nag-close pa rin ang relay. Okay, so bakit nangyayari yung ganun? Na kahit na may problema naman dito, itong dalawa, sa kabilang channel, nag-close pa rin ang relay. Kasi siguro ito, hindi ito mga totally shorted. Kaya may resistance pa na nangyayari. So nakompleto pa ang circuit at naka-send pa ng voltage dito para mag-trigger ang relay. Kaya ang nangyari, kahit nasusunog na, may problema na itong dalawa na to, nag-click pa rin ang relay. Na ang signal naman galing yan dito sa kabila, magkabilaan. Galing sa right, galing sa left. Tapos ang nagka-problema sa right. Pero nag-close pa rin ang relay. So siguro ito, hindi ito totally na shorted. So i-check natin. So range times 10. Ayan na, may resistance pa. So hindi siya totally shorted. Kasi kapag totally shorted na to, hindi na tumaka sinang voltage doon. Ayan o, may resistance pa siya. Hindi siya totally na short zero ang reading. May natirang mga, may mga resistance pa. Ayan o, hindi sumasagad. Ay, nagka-short ang dalawang terminal. Ayan o. So, hindi siya sagad. Ito rin sa kabila. Hindi rin ito totally na shorted. Ayan o. Kasi kapag totally shorted ito,
hindi na ito maka ano, hindi na makompleto yung circuit. Tapos yung ibang amplifier, mayroong mga supply nila na positive at negative, may mga nakalagay na fuse. So kapag may problema dito, puputok ang fuse para mag-cut ang supply. So ito, dahil wala itong nakalagay na fuse, kung mapapansin nyo doon, walang fuse sa board para sa positive at negative supply galing sa bridge rectifier diode. So wala siya, hindi mag-cut yung supply. So nagsisend pa rin dito ng signal voltage para mag close ang relay. Okay, so ganyan lang yan. Mayroong mga tendency na nag close pa rin ang relay, tapos may problema na pala. So depende yan sa design ng amplifier. Okay, so hindi na 100% na nasusunod ang purpose ng relay. Kasi minsan mayroong bigla ang mga sa ibang seksyon, may bigla ang masisira na pyesa. So depende na lang kung gagana pa ito. Okay, so ganyan lang. So sana ay malinaw yan na ito para sa yung sa nagtatanong at sa mga newbie natin na mga kaibigan. Sana ay na ipaliwanag ko na lahat ang trabaho ng relay. Ano bang trabaho niya?